Diyan. Okay po? Okay. Yan. So, dito. Dahil mahilig ako sa nori, dinamihan ko na. So, toppings yun lang dyan. Jajan! Good morning! Hello everyone! This is BEBEKO. It's sunny day! Ang ganda ng panahon ngayon. Galit na galit ang sun. Look at outside. Nice. Hello mga kabebi ko. Andito ako ngayon sa kitchen ko. Sa house number 1. Alam niyo ba kung ano ang topic natin for today? Magluluto ako ng kung ano yung nasa loob ng rep. So, i-challenge ko yung sarili ko kung ano kaya ang pwede kong lutuin. Dahil alam niyo ba mga kabebe ko, hindi ako pwedeng mamili ng marami dahil lagi po akong umaalis ng bahay. Hindi ko alam, baka bukas bigla na lang akong aalis at tinatawag na ako ng asawa ko. So, kung ano yung meron sa rep, yun ang pagkakasyahin ko dahil hindi talaga ako pwedeng bumili ng maramihan dahil hindi ko alam kinabukasan kung wala na ako dito sa bahay na to. So, samahan niyo po ako mga kabebe ko. Jan. Ooh. Almost empty. Jan. Ano kaya ang lulutuin ni BEBEKO? Oh, may bacon. Oh, pwede na rin ang bacon. Jajan. Jan. Ano to, nori? Oh, may nori. Jan. Nori. Okay? Jan. Mission. Wow, ano to? Oh, green pepper. Good. Kailangan natin to, green pepper. Jan. Oh, yakisoba. Ah, pwede na lang akong mag-yakisoba pala. Good, yakisoba. Jan. Cabbage. Hirap naman ito, cabbage. Okay, may cabbage. Tama-tama. Hindi ko pa nabubuksan. Kalahating cabbage. Binili ko to. Half lang mga kabebe ko. Okay. Good. Hanap pa tayo ng ingredients mga kabebe ko. Jan. Ayun. Meron pa akong carrot. Isa na lang. Okay. Good. Onion. Good. Pwede na to. Magyayakisoba na lang ako mga kabebe ko. Jan. Nakakita ako ng ingredients na pwede sa yakisoba. Jan. Very good. So makakagawa tayo ng isang recipe mga kabebe ko. Napakadali lang. Tuturo ko po sa inyo ang paggawa ng yakisoba. Ito po ay dedicated ko sa mga tamad magluto at gusto lang magluto ay yung madali lang. So, ito na po ang kasagutan sa mga problema ninyo. Ang madaling pagluto ng yakisoba! Jajan! At kung ano ang laman ng rep nyo, yun lang. Challenge, di po ba? Okay, simulan na natin mga kabebe ko. Dapat meron kayong yakisoba na ganito. Jajan! So, pakilala ko muna sa inyo mga ingredients kabebe. Siyempre, yakisoba. At dahil po mga kabebe, hindi po ako mahilig sa meat. At nagkataon, meron akong bacon sa rep. Bacon ang gagamitin ko. Pwede po ang bacon. Substitute sa meat. Pero kung meron kayong meat, pork, kahit anong meat, pwede. Dahil nasa sayo po yung kung anong gusto mo. In my case, meron akong bacon, so bacon. Next. Onion. And, syempre, cabbage. Bell pepper. Kung ayaw na hindi mahilig sa bell pepper, okay lang na walang bell pepper. Pero ako, okay, mas masarap kung may bell pepper. And carrot. Napakasimple lang, di ba? Kunti lang ang ingredients. So, pakilala ko lang muna ang mga ingredients. And syempre, kung depende rin sa inyo, kung may nori kayo, pang-toppings nyo sa yakisoba nyo. Ako may nori, nagkataon, so, lucky. So, lalagyan natin ng nori ang aking yakisoba. Jajan!
Simulan na natin mga kabebe ko. Diyan. Ito na po ang cut ng cabbage ko. Ang technique ko po sa yakisoba, sa pag-cut ng cabbage, depende po sa style nyo. Pero po talaga, nung first time ko dito sa Japan, ang unang-una kong natikman na yakisoba, ang cut ng yakisoba ay square na malalaki. Katulad ng ganito. Mas malaki, mas masarap siya. Looks palatable, looks oishi, looks yummy. Kaya, para sa akin, pag nag-cut ka ng para sa yakisoba, dapat malalaking square na cabbage. Yun po ang style ko kasi mukha siyang masarap pag naluto ibang klase. Hindi po katulad sa Pilipinas na pag nagluto ka ng pansit bihon, iba po ang hiwa, di po ba? Pero ang authentic na yakisoba talaga na natikman ko dito sa Japan ay square po ang cut ng cabbage na malalaki. At dahil nag-iisa lang ako at masasayang lang po yung aking cabbage, dinamihan ko na po ng ingredients ng cabbage dahil good po sa health ang cabbage, kaya okay lang ho. Depende ho kung kayo kakain kung ano yung mga paborito niya na ilagay nyo sa sa recipe nyo, walang problema doon. Okay? Technique ko po yung sinasabi ko, iba-iba tayo na step, pero ang style ko ganun po, ganun kasi ang una kong natikman na yakisoba. Jajan! Tayo sa bacon. Ako naman mga kabebe ko, ang technique ko sa bacon is, hindi ko to kinakain ng pure na bacon kasi, ewan ko para sa akin po sa akin, pang sarili ko lang po. Kasi po ang bacon, dahil hindi naman talaga healthy ho, di po ba ito? So, ang ginagawa ko yan, minsan lang po akong kumakain ng bacon, hindi palagi. Ang ginagawa ko yan, hinahalo ko siya sa mga recipe ko. Para hindi siya pure na bacon. Halimbawa ito, sama ko siya sa cabbage. Pwedeng cabbage na saute na cabbage with bacon. Hindi pure na ganito lang. Kasi, alam nyo na, kailangan mag-ingat ka rin sa health mo. Habang kumakain ka ng masarap, iniisip mo pa rin yung health mo. So, ganun po ang technique ko. Kaya ang bacon, dahil aalis na naman ako sa bahay number 1, baka next week wala na naman ako, masasayang lang, matatapon lang, wala naman akong pagbibigyan. So, iluluto ko na rin po lahat. Diyan. Malalaki din po ako maghiwa kasi liliit din po ito mamaya pag niluto na po. So, ganun din, katulad din ng kanina ng cabbage square para mukha siyang masarap para sa akin. Okay? At syempre, lagi kang maghuhugas ng kamay. Palagi. Ako po kasi ganun talaga ako. Tinuturo ko lang pa yung style ko. Pero syempre naman lahat ng mga ganun, di ba? Pero laging malinis ang kamay. Mga kabebe ko, nahiwa ko na po ang mga ingredients. Cabbage, bacon, bell pepper, onion, carrot, at syempre, ang main dish, yakisoba. Diyan. Okay po? Yan po ang aking style. Very easy ho, di po ba? Para sa mga tamad magluto po ang ingredients na ito. At the same time, makakakain pa rin kayo ng healthy dahil pwede nyo siyang haluan ng mga, kunyari cabbage, damihan nyo ang cabbage. Paborito nyo ang bell pepper, damihan nyo. Carrot, damihan nyo. Nasa sa inyo po iyon. Let's cook!
And then, ilagay na natin mga kabebe ko yung onion. Nakita nyo, hindi ko na tinanggal yung bacon. Nilagay ko na lang sa tabi. Para hindi na kayo pa mahirapan pa. Ganun lang. Haluin nyo lang. Pag sa tingin nyo okay na yung onion. Then, lagay nyo na yung mga konting luto. Then, ilagay na natin yung green pepper. And then, sa tingin nyo, okay na ang luto. And then, ilagay na natin yung cabbage. Lagay ko na lahat ang mga cabbage, mga kabebe ko. Then, haluin nyo lang. Sa tingin nyo lang parang umapaw ho, di po ba? Pero liliit din yan pag naluto na ang cabbage. Hindi na masyadong lulutuin dahil lalagyan na natin yung yakisoba. Hanggang matapos yan, yung cabbage maluluto na rin ho siya. Okay? At habang malapit na siyang maluto, i-ready na natin yung main dish na yakisoba. Kinat ko na siya mga kabebe ko. At pati rin yung may kasama na siyang seasonings, nakakat na rin siya. Para ready to cook na lang. Diyan. Lagyan natin ng konting water. Mix all the ingredients. Nakita niyo yung aking cabbage, hindi siya masyadong luto. Half cook lang siya mga kabebe ko. Dahil dito naman sa Japan ay kinakain namin ang cabbage ng rare. So bakit mo pa iluluto ng masyado kung health naman, kung good naman for health, di ba? At saka masarap naman ho pag hindi masyadong luto ang cabbage. Malutong. And then pag alam mong okay na ang luto, saka mo ngayon ilalagay yung seasonings. So, ayan na mga kabebe ko. Nakita nyo, luto na siya. Pwede na yan mga kabebe ko. Okay? Tingnan nyo, oh. Maganda siyang, para sa akin, mas masarap siyang tignan kung malalaki ang hiwa ng cabbage na square. Kitang-kita mo talaga kung ano yung laman ng yakisoba mo. Okay? Ang tekniko naman, yan is okay na po. Pero mga kabebe ko, ako naman, naglalagay pa ng, kung mahilig kayo sa black pepper, nilalagyan ko pa yan, ina-add ko pa ng black pepper para lalong mas masarap. So, okay na po yan mga kabebe. Luto na po ang aking yakisoba. Wow! With bacon. Wow! Wow! Sarap diba? Ang masarap, no? Di po ba? Wow! Meron pa ho akong ituturo sa inyo mga teknik kabebe ko.
May seasonings hon, 3 piraso sa loob ng yakisoba. Pero ang ginamit ko lang, minsan usually isa lang or dalawa. Pero ngayon po dalawa dahil marami akong nilagay na cabbage. Kasi po, you know why? Iniisip ko pa rin ang health. Kasi kung 3 po, maalat na ho siya. Depende po sa panlasa niyo. Pero ako, mga kabebe ko, lagi ko pa rin iniisip, sinisingit ko pa rin ang health. Kung 3 ang laman, ginagawa ko 2 lang. Kung 2 ang laman, 1 lang. Hindi ko lahat nilalagay. Kasi para maisip mo rin yung health mo, kasi kung masyadong maraming mga seasoning as maalat na di ba? Tinuro ko lang po yung technique ko sa inyo. Mga kabebe ko, ilalagay na nating nori. Toppings. Depende sa inyo kung gusto niyo ng nori. Kung may nori kayo sa rep, it's okay. So, dito. Dahil mahilig ako sa nori, dinamihan ko na. So, toppings nyo lang dyan. Mas masarap, mas marami. Dahil ako lang naman mag-isa, enjoying ko na, di ba mga kabebe ko? Oh. Jan. With nori. So, ito na po ang aking finished product ng yakisoba ko. With maraming nori. Jan. So, mga kabebe ko, this is Chef BEBEKO for today. Thank you po, sinamahan niyo ako sa pagluluto ko ngayong araw na to. Simple lang po ang niluto ko dahil para sa mga hindi mahilig magluto at para sa hindi rin walang oras para magluto. Ito po ay para sa inyo. Madali lang po magluto kung gugustuhin nyo. Dahil siyempre kailangan nating healthy ang pagkain palagi. Kahit minsan may mga paborito ka na mga katulad nito, damihan mo na lang ng mga vegetable para healthy pa rin. Di po ba? Okay? Ito na po ang aking yakisoba. Jajan! Looks yummy with matching yogurt. Jajan! Let's eat mga kabebe ko. Dami kong nori. Wow.おいしい。Thank you for watching mga kabebe ko. Sinamahan niyo ako ngayon sa pagluluto ko ng yakisoba. Simpleng yakisoba ni BEBEKO. Bye! See you again to my next vlog.